It's me! So, today, magluluto tayo ng fried rice. And, try ko yung best ko. Alright! Magluluto ko ng fried rice. Ito yung egg na gagamitin natin, one lang. Tapos, yung salt. And then, yung soy sauce. Then, of course, ito. Frozen siya. Tapos yung rice. Rice ko kanina pero konti lang siya. And then, ang gagawin natin is kukuha tayo ng egg. Organic siya. Okay. Isang egg lang. Isang egg lang. I think. Hindi ko alam. Oh my gosh, ano mong gagawin to? Okay, so, ganyan na yung egg. Tapos, ganyan lang natin siya. Oh, yan. Pagkatapos nito, pupunta tayo na sa kalan and magpapainit tayo ng oil. So, yan. Open natin. Then, lagyan natin siya ng oil. Kunti lang, I think. Kunti ba yan? Tapos, wait natin. Yan, pagkita mo lang mainit siya, guys, I think ilagay mo na yung egg. I think ganun yun. So, lagay na natin yung egg. Mainit na ba yan? Wait, ano ba? Naminit to. Wala kasi natin. Wala kasi ako sa bagay. Kaya malit ang binigit siya. I think, hintayin lang natin siya na mainit na mainit. Then, lalagay na natin yung egg natin. I think egg yung inuunang ginalaga. I think. Hindi ako sure. Pero, ito nga, recipe ko siya. Hindi ako tumingin sa internet. I think okay na. Okay na ba yan? Oh my God! Okay na ba yan? Bakit hindi siya ano? Oh my God. I think ganun mo lang siya. Para maging fried rice siya mamaya. Ganyan lang. Yan. Diba? Ganyan lang siya. Tapos, I think, ilagay mo dun sa dulo. Idulo lang natin. Paano ba? Yan. I think marami siyang oil. Kala ko kunti lang. Yan. Tapos, kunin natin yung isang ingredients. So, nakuha ko na yung ingredients. Ilalagay lang natin dito. Medyo matagal ko kasi nga frozen siya. Hindi siya natatagal. Ganun lang. Tapos, lagay. Okay lang yan. Very nice. Oh my gosh. Pag lalagay ba ng sibuyas sa fried rice? I just hindi lang. Hindi ko alam. Nakuhulog ba? Oh my God. Yan. Matagal lang maluto yung vegetables natin kasi na frozen siya. Para hindi na tayo masyadong magpagat. Diba? Yan. Yan, hayaan lang muna natin na maybe 1 minute and then balik tayo. So guys, tinanggal ko yung egg kasi baka ma-overcook siya. And then, ang gagawin na natin, ang susunod na natin gagawin is lalagay na natin yung rice. Oh my God, mahulog ka. Yan, oh my gosh. Hindi ko na alam yung ginagawa ko pero ganun yung fried rice. Sorry. Yan. Kunti lang yung rice. Oh my God. Hindi na kasi ako nagluto. Ako din naman yung kakain. Oh my God, ang kunti ng rice na. First time lang
naman, pero susunod na luto natin. Tindahan na natin. Yan. Pang-isahan lang naman yung fried rice natin, guys. Ako lang yung kakain. Kaya okay lang. So, next is ilalagay natin yung egg. Oh my God. Naliloto natin kanina. Yan. Haluin lang natin siya. Diba ang dapat na magluto ng fried rice? Yan. And then, kunin ko lang yung salt. Kunin ko lang yung salt and then yung soy sauce. Ano naging fried rice na siya? So, ito yung salt. Ganyan. Nating okay na yan. And then, haluin lang natin siya ng konti. Para mahalo yung salt. Ano ba? Sana maging masarap siya ng first time fried rice na naman. Luto sa camera. Yan. And then, kunin ko na yung soy sauce, guys. And then, ilagay na natin siya. So, nagpupo ko na yung soy sauce. Lagay lang natin siya ng konti. Ito yung tama na yun. Then, ihalo lang siya. Ihalo lang natin siya. Guys, so, ito na yung fried rice na linono natin. So, yan. Tinagyan ko ng parsley kasi mahilig ako sa parsley. So, tikman ko lang. Alright, guys. Thank you so much.